Amen. Good morning po sa bawat isa. Muli, it's Sunday. Tayo pong muli ay magsama-sama na magpupuri sa ating Panginoon sa umaga pong ito. Tayo po ngayon ay muli ay narito upang magbigay ng ating mga pagsamba, ating mga papuri. And as we declare that our God is holy, our God is great. So tayo pong lahat, kahit po sa ating mga tahanan, ay invite everyone, tayo po ay tumayo. So, hindi po dahil tayo ay nasa tahanan lang, ay hindi tayo tatayo, hindi tayo magtataas ng kamay. Kahit po nandyan tayo sa ating comfort ng ating tahanan, let's just give our best sa ating Panginoon. Ano ba yung kaya mong ibigay na papuri, pinaka-the best mo na pagsamba sa ating Panginoon? So, bawat isa po sa atin, let's stand in the presence of God. And as we sing, Lord, you are holy, you are great, Panginoon. Let's just tune our hearts. Awitan natin ang Diyos na nanggagaling sa ating mga puso. Purihin natin siya with all of our strength, our minds. Let's focus our minds sa ating Panginoon sa umaga pong ito. Kaya po, we will sing, we will praise the Lord, we will worship our Lord. Amen. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Again, sing. Worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore You. Once again, worthy is the Lord. Worthy is the slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat.
struck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power, bread and living water, such a marvelous mystery. Oh, church, sing holy, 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 holy is the Lord God Almighty. Was and is to come. Oh, creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything. And once again we will declare, Lord, you're holy, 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 holy. Top your voice and declare our God is holy. And is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, Lord. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Was and is to come. All creation I sing, and all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, we adore you, Lord. We praise your name, Jesus. You're holy. You are an awesome God. You are a great God. Thank you, Jesus. We worship you. Glorify your name. Yes, O Lord, you are holy, O God. Lord, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa langit. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, Panginoon, kami muli ay narito, Panginoon, sa mga oras na ito, Panginoon, upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan at sambahin, O God. Lord, kami po ay humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan, Panginoon, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Sinasadya man ito o hindi, Panginoon. Kami po ay makasalanan, O God, patawarin mo kami upang kami karapat dapat sa iyong harapan, Panginoon, o kay aming sambahin, O God. Lord, samahan mo po kami sa aming gawain sa mga oras na ito, Panginoon. Kami po ay nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba. Bigyan mo kami ng malinis na puso, Panginoon. Handang tumanggap ng iyong mga salita, Panginoon, naming maririnig ngayong umaga, Panginoon, na ituturo mo sa aming, Panginoon. Lord God, pagpalain mo rin po ang iyong gagamitin na magtuturo ngayong umaga. Pagpalain mo ang bawat isa. Ang mga narito, Panginoon, pagpalain mo rin, ganun din po ang mga nasa kanyang tahanan, Panginoon. Huwag mong hayaan na hindi namin matanggap ang aming portion sa umagang ito, Panginoon. Lord God, salamat po, God. Tunay ngang samahan mo kami sa aming gawain, O God, sa katungubayan nito, Panginoon. Sa iyo lamang namin pinagkakatiwala, O God, ang gawain ito, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God. Muli, binabalik namin ang mataas na papuri at pagsamba at pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ngayon pong umaga, patuloy tayong sasamba, patuloy tayong aawit sa ating Panginoon dahil ang Diyos na ating pinupurihan ay buhay. Amen? Amen. Kaya tayo aawit, pupuri sa ating Panginoon. know you rescued my soul. His blood
has covered my sin. I believe, sing, I believe, I believe. My shame is taken away. See, my pain is healed in His name. I believe, oh, we believe, Lord, I believe. I'll raise the banner, oh, 'cause my Lord has conquered the grave. Say, my Redeemer, my Redeemer, sing, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. I know You rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe, oh, sing, I believe, I believe. My shame is taken away, my pain is healed in His name. I believe, Lord, we believe, I believe. I raise a banner, oh, 'cause my Lord has conquered the grave. My Redeemer, see, my Redeemer lives. Oh, my Redeemer lives. My Redeemer, say, my Redeemer, say, my Redeemer, my Redeemer, You live. My Redeemer, my Redeemer, You live, Lord. Once again we will sing, I know You rescued my soul. He did. His blood has covered my sin. I believe, oh, I believe. My shame is taken away, my pain is healed in His name. I believe, oh, we believe, I believe. I raise the banner, oh, 'cause my Lord has conquered the grave. My Redeemer, come on, church, we will say, my Redeemer, we will shout His praise. My Redeemer, sing, my Redeemer, my Redeemer. Oh, we will declare, my Redeemer, my Redeemer lives. My Redeemer lives. You lift my burdens, I rise with You. I'm dancing on this mountaintop to see Your kingdom come. Say, my Redeemer lives. Say, my Redeemer lives. You live. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. You live. Lord, You live. My Redeemer lives. My Redeemer. Oh, for the last time we want to declare, my Redeemer. My Redeemer lives. Oh, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Yes, Lord. Thank You, Jesus. You are alive. We worship You, Lord. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever,
I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the farthest only Son. Come on, we'll say, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done, for all you've done. Oh, sing my Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the farthest only Son. Come on, church, we will say, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done, for all you've done. Sing, you live, Lord, you live, you died, you rose again on. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Cause you came near from the everlasting to the world we live, the farthest only Son. Cause you came near from the everlasting to the world we live, the farthest only Son, the farthest once again. Cause you came near, Lord, cause you came near from the everlasting to the world we live, the farthest only Son. So you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Say, for all you've done, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all that you've done, for all. For the last time, church, we will declare, Lord, you live, yes, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Sing, for all you've done, for all you've done. Hallelujah, hallelujah. For all that you've done, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Come on, let's praise the name of Jesus. Oh, worship the name of the Lord, for He is alive. He is alive. You live, oh God. Glorify your name. We worship your name. Jesus, we shout your name. We shout your name. Oh, glory, glory to the living God. Oh, glory, glory to the living God. We thank you for your presence. Thank you for your presence, Lord. We lift your name on high.
We declare that you are alive. You are moving in our lives, Lord. That's why, Lord, we will give you the highest praise. We will give you the highest worship that you deserve, so God. Thank you, Jesus, for redeeming us. Glory, glory to your name, oh Lord. It's so good to be in your presence. There is nothing like your presence, Lord. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you. Thank you, thank you. Thank you, Jesus. Lord, once again we are here, standing in front of you. Lord, you see the depths of our hearts this morning. Lord, we just want to give you the highest praise. We just want to give you the highest worship, Lord. As we sing songs, Lord God, you are looking into our hearts this morning. Even though hindi kami magkakasama ngayon dito, yung iba po, Panginoon, nasa aming tahanan, but still, you can see our hearts this morning. Lord, patuloy kang kumilos sa umagang ito. Patuloy mong kausapin ang bawat isa sa amin sa umagang ito, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see His wounds, His hands, His feet, my Savior that cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid Him down in Joseph's tomb, the entrance in by heavy stone, Messiah's there, and all alone. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord our God. Oh then on the third, at break of dawn, the Son of Heaven rose again, who trampled death. Where is your sting? The angels roar for Christ the King. Oh, praise the name. Oh, praise the name of
side in robes of white, the blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints. My gaze transfixed when Jesus reigns. Oh, praise the name! Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His, sing forever, forever. For endless days we will sing Your praise, oh Lord.
Lord, forever you will be glorified. Forever you will be lifted high, oh God. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to the living God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Hallelujah, Lord. Salamat, Panginoon, sapagkat kayo ay buhay. Naririnig ang papuri ng inyong mga anak. Tunay nga, Diyos, forever you will be glorified, O God. Sapagkat kayong Diyos na buhay magpakailanman. Oh, purihin ka, sambahin ka, dakilain ka, O Diyos. Oh, hallelujah. Thank you, O God. Thank you, Lord, for receiving, Lord, the praises of your people, O God. For you deserve all the glory, the honor, the praise, O God. Salamat, salamat po sa umagang ito, sapagkat kayo na Diyos, hallelujah, na amin pong sinasambay, buhay at makapangyarihan. Kayo ang Diyos na narito sa aming kalagitnaan, sapagkat kayo nagsabi kung sa may 2, 3 na nagkakatipan sa inyong pangalan, kayo, ang presensya nyo ay nasa kalagitnaan. Maging ang mga nasa tahanan, Panginoon, ay kaya nyong abutin. Sapagkat kayong Diyos, Panginoon, hallelujah, na hindi nalilimitahan ng distansya, Panginoon, at ng oras. Hallelujah. Panginoon, sa oras pong ito, hayaan niyo po, God, na tunay nga, Panginoon, na mapuno ang aming mga puso, Diyos, ng kagalakan, ng kapayapaan, ng kapangyarihan na nagbubuhat sa inyo. Hayaan niyo po na sa umagang ito, sa aming pong pagsasalo-salo, Panginoon, sa dulang ng inyong salita, Panginoon. Lord, hallelujah, matanggap namin, Panginoon, ang portion ng bawat isa sa amin. Prepare our hearts today. Holy Spirit, be our teacher. Reveal unto us the deep things of God, that we may stand still, O God, that we may stand, O Lord, victoriously, Lord. Hallelujah, sa mundong ito, Panginoon. Maraming pong salamat, Father. Anoint your words, so God. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa umaga pong ito, tanging ang kalwalhatian niyo at kapangyarihan niyo ang maranasan ng bawat isa sa amin. Patuloy po ako nagpapakumbaba sa inyong harapan. Apart from you, I can do nothing. Hide me under the shadow of your cross and let your holy, holy, holy name be exalted, O God. We praise you, we bless you, we adore you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating buhay na Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. Hindi tayo nagkamali ng Diyos na sinasamba, sapagkat ang ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Naalala ko yung awit, no, nung kami po ay talagang bago-bago nakakilala sa Panginoon, na-instill sa aming mga puso sa pamagitan ng awit, no? Yung awit na buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Amen. Praise God. Sa umagang ito, ang nais ng ating Diyos, tayo ay buhay na makinig sa Kanyang salita. Amen. Magbulay-bulay. Hayaan po natin na sa pagkakataon na ito, naroon na makita ng Diyos sa atin ang isang, sabi nga ay alive, alert, awake, enthusiastic heart, no? Na naroon po na nananabik sa Kanyang mga salita. Handa na po ba tayo? Amen. Praise God. At sa pagkakataon na ito, last week na, last Sunday na ng September, talagang praise God, no? Talagang totoo yung sinabi ng Lord sa Kanyang salita. He must redeem the time for the days are evil. No? Talagang nais po ng ating Panginoon na ang bawat oras
ay wag nating sayangin. Maikli ang bawat oras, no? Kung mapupunan natin, kani-kanina lang ay kagigising lang natin, ngayon magtatanghalian na, mamaya hapunan, at another day na naman, no? Ganon kabilis, no po? At tandaan natin, din na natin maibabalik ang bawat oras na lumilipas. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pagkakataon na ito, buksan po natin ang ating mga banal na kasulatan sa Aklat ng Roma, Kapitulo 10, talatang 9 hanggang 10. Romans chapter 10, verses 9 to 10. Tayo po tayong lahat, maging ang mga nasa tahanan. Amen. Hayaan po natin na ang tunay na pagbibigay respeto sa kanyang salita ay maipakita natin sa ating Panginoon. Sapagkat ang sabi sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Praise the Lord. Romans 10:9 and 10. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Ang Diyos po magpapala sa kanyang salita. Purihin po ang Diyos. Tayong lahat ay makakaupo. Medyo baba nga itong ang init. Praise the Lord. Ang ating pong topic na pag-uusapan ngayon ay the risen Christ. It is faith's reality. No, ito po yung title, the risen Christ, faith's reality. No? Yung pong pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoon, ito po yung magbibigay sa atin, no? Sabi nga po, ng realidad ng ating pananampalataya sa ating Diyos, no? Sa ating Panginoon. Kapag po ang pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoon ay hindi totoo sa ating mga buhay, hindi po tayo makakapamuhay na mayroong katagumpayan sa mundong ito, no? Kaya nga po ang sabi dito, no, for with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kaya dito po ang ating pong naroon na sabi nga po ay bibigyan ng pansin ay ano ba yung pinananampalatayanan ng ating mga puso. Remember, out of the abundance of the heart, our mouth speaks, no? Kung ano yung naroon na nasa ating mga puso, ito yung lalabas sa ating mga bibig. Kaya kung sa ating mga puso po ang katotohanan ng pagkabuhay na muli ng ating Panginoon ay talagang naroon sa ating mga puso, makikita po natin ito yung lalabas sa ating mga bibig, no? At tayo po ay dadako sa unang Korinto, Kapitulo 15, no? Pagbubulay-bulayin natin itong chapter na ito sapagkat ito yung napakahalaga na maibahagi ng bawat isa sa atin. Katulad nga po, no, bagamat last Sunday na ito na tema, no, na we must preach and not quit. Ano yung ating ipipreach, no? Ano yung dapat ba nating ipahayag? Na sabi nga po upang naroon na sabi nga po ang tunay na tagumpay, no, mai-confess talaga ng ating bibig, no, mapanindigan natin talaga ang sabi nga po yung kapangyarihan ng ating Panginoon, no? Ano ba yung ating kailangan na ibahagi na ang Panginoon ay sabi nga po nagsusupply ng ating lahat ng mga pangangailangan, no? Ang Panginoon ang naroon na nagpapagaling sa atin. Naalala ko po yung isang pinos ni Bishop, no, na yung tungkol doon sa mga takot. No, sino dito yung nakabasa ng post na yon?
Na ang sabi doon sa post na yun ay, marami hindi natatakot na, sabi nga ay, magkumpulan, lalo na kapag ayuda ang pinag-uusapan. Ang marami hindi natatakot na, sabi nga, umattend ng mga birthday, ng mga handaan. Ang marami hindi natatakot makapagsiksikan sa sasakyan, lalo na ngayon, di ba, kukunti yung sasakyan, tapos mahuhuli ka pa sa biyahe, no? Kaya talagang, sabi nga ay maraming bagay. Bagamat mayroong pandemic, pero makikita natin sa aksyon ng mga tao ay wala silang takot dahil alam nila na iyon ay kailangan nila, no? Lalo na kapag sinabi na ayuda. No, nakakalungkot nga po talagang halos magkadikit-dikit na, magkapalitan na ng mukha, makakuha lamang ng ayuda, no? Wala yung takot na sinasabi nung naroon na ano. Pero ang sabi nga po, marami takot pumunta sa church, no? Dahil baka daw mahawa. Nakakalungkot po, no? Yung mga, sabi nga po, kasinungalingan na yan na inilalagay ng kaaway. At bakit po nangyayari yung mga bagay na yon? Ang isa po na nag-ano sa akin, kaya nga ikinoment ko yon, no? Ang naging comment ko po, because it is not essential in their life. Kasi hindi yun essential. Di ba ngayon, ang pinapayagan lamang ay yung mga essentials, no? Sa pagkakataon na ito, ang gustong idikta ng kaaway, ang pagsamba sa Diyos, ang paglapit sa Diyos, ang pagpunta sa church ay hindi essential. Kaya, bawal. Nakakalungkot po. Nakakalungkot itong, sabi nga, kasinungalingan na ito na pilit na, sabi nga ay, inilalagay ng kaaway sa puso't isipan ng mga tao. Pero bilang mananampalataya, kailangan po ba tayo na magpadala doon sa takot na yon, no? Doon sa takot na yon na kung saan ay inilalagay ng kaaway upang sa iyong buhay ay naroon na, sabi nga ay, huwag ka nang pumunta ng church, huwag ka nang mag-desire na makapag-fellowship with your brethren na kung saan sinasabi sa Hebrews 10:25, no? Na we must not forget the assembling of the, ng bawat isa, no po? Naroon po na sabi nga, paano natin to mapapagtagumpayan? Paano natin naroon na sabi nga po, lahat ng kasinungalingan, lahat ng takot na inilalagay ng kaaway ay mapagtagumpayan ng bawat isa sa atin. No po? Na makita talaga na ang unang-unang essential sa isang tao ay ang pagsamba, ang pagkakaroon ng tunay na relasyon sa ating Panginoon. No po? Kaya dito, sa unang aklat, ay sa 1 Corinthians chapter 15, makikita po natin ang katotohanan, no? Ang mga katotohanan na naroon po na nais ibahagi sa atin, ipahayag sa atin. Sa verses 1 to 2, makikita po natin, si Pablo, ang sabi nga, Paul preach the gospel of salvation. Si Pablo, wala siyang tigil, wala siyang takot na patuloy na ibahagi ang, sabi nga po, ibahagi yung gospel of salvation, no? Na kung paano magkakaroon talaga ng kaligtasan, lalo na sa ganitong kaparaanan, kaligtasan sa lahat ng klase, no? Pandemya man yan, naroon man na sabi nga ay financial pandemics, no? Economical, everything. Paano magkakaroon? Ang sabi dito sa 1 Corinthians chapter 15, moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, no? Which also you received, in which you stand. Ipinapahayag ko sa inyo itong gospel na na binabahagi ko sa inyo, na tinanggap nyo at tinatayuan, by which also you are saved. At dahil dito kayo ay naligtas. If you hold fast that word which I preached to you, no? Kung panghahawakan daw po natin, no? Kung talagang tatayuan natin, di ba? Sabi nga, we must hold on the confession of our faith.
ay naroon na sabi nga po, yung kaligtasan ay ating naroon po mararanasan. Salvation in all aspect, no? In all aspect. Unless you believe in vain, no? Maliban lamang daw kung ikaw ay nananampalataya ng, sabi nga, in vain, ng walang, ng hindi talaga totoo, no? Nakikisama ka lamang pero wala yung tunay na pananampalataya. Kaya dito po makikita natin na talagang puso-puso ang tinitignan ng ating Panginoon, no? Sa the gospel he preached, no? Ito yung gospel na pinipreach niya. Sa verses 3 to 4, no? For I delivered to you first of all that which I also received. Ang binabahagi daw niya ay yung natanggap niya, no? Hindi siya nagbabahagi nung hindi niya natanggap, no? Nung hindi niya naroon na naranasan. That Christ died for our sins. Una, na ang ating Panginoong Hesus ay namatay. No, namatay doon sa krus ng Kalbaryo, hindi upang maging isang drama. Hindi upang isang, sabi nga ay, alalahanin lamang tuwing mahal na araw. Ang kanyang kamatayan na ginawa doon sa krus ng Kalbaryo ay dahil sa ating kasalanan, no? Christ died for our sins, sa verses 3 to 4. According to the scriptures, no? Naroon daw po na, ang sabi nga ay, ito ay nangyari ayon doon sa banal na kasulatan. No? Ang kamatayan ng ating Panginoong Hesus ay nangyari ayon sa banal na kasulatan. No? Na kung saan walang ibang pwedeng sacrifice na pwedeng gawin para magkaroon ng tunay na, sabi nga po, yung kasalanan natin ay magkaroon ng tunay na kapatawaran, ng paglilinis. Kaya siya namatay doon sa krus ng Kalbaryo. Ibinigay niya yung kanyang buhay. Di ba? Sabi doon sa Philippians chapter 2, no? Naroon na sabi nga ay naging masunurin siya hanggang doon sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Yun ay dahil sa ating mga kasalanan. No? Yun ay dahil sa ating mga kasalanan. And that he was buried. No? At nung siya ay mamatay, siya ay inilibing. No? Siya ay inilibing for 3 days. No? For 3 days. And that he rose again the third day according to the scriptures. Pero pagkalipas ng 3 araw, siya ay nabuhay na mag-uli. No? Kaya makikita po natin na ang katotohanan na ito, ang nais ng ating Panginoon na ang sabi nga na ibahagi natin na ang ating Panginoong Hesus mula sa langit, siya ay bumaba, no? Sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. No? Ibinigay ng Diyos Ama ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak, dahil sa dakilang pag-ibig niya sa sanlibutan, sa mga tao, no? Na alam niya na patungo lahat sa kamatayan doon sa krus, ay doon sa impyerno. Dahil ang sabi sa Romans chapter 3 verse 23, all men have sinned and fall short of the glory of God, no? And the wages of sin is death, sabi sa 6:23, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Kaya makikita po natin na kailangan malaman ito ng tao. Kailangan ito yung ibahagi natin na ang ating Panginoong Hesus ay naroon po, nag-sacrifice ang kanyang buhay dahil sa akin at dahil sa iyo, dahil sa ating kasalanan. Dahil sabi nga po, walang sino man na tao na magsasabi na siya'y walang kasalanan. Katulad ang sinabi sa John 1:8, no? 1 John 1:8, na kung sasabihin natin sa ating mga sarili na tayo walang kasalanan, niloloko natin, dinadaya natin ang ating mga sarili. Kaya isang katotohanan na kailangang ibahagi natin ng ating Panginoong Hesus ay, sabi nga po, naging masunurin hanggang doon sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo dahil sa ating mga kasalanan, no? At hindi lamang yun, siya ay naroon na inilibing, no? Inilibing siya. Anong ibig sabihin nun? Naroon po, sabi nga,
sabi nga, ayon doon sa mga Bible scholars na patuloy na nagsasaliksik, ang isa sa revelation, ang isa sa kapahayagan na naroon na natanggap nila, yung time na yon na kung saan ang ating Panginoon ay nakalibing, no? Ay ito yung time na kung saan maging ang impyerno, na kung saan ay naroon ang, habi nga yun yung balwarte ng demonyo o ni Satanas, yun ay pinuntahan niya. Bakit? Upang kunin ang susi na inagaw, no? Na inagaw ni Satanas sa ating unang mga ninuno na si Eva at si Adan, no? Dahil alam niyo po, ang kasalanan ay naroon na nangyari nung unang ang ating mga magulang, no, ay magkasala, mahulog sa pagkakasala. No po, na sabi nga ay after na gawin, ang sabi nga po ay makita ng Diyos ang kanya mga nilikhang, kanyang nilalang, maging ang tao on the last sixth day, no, ay naroon lahat ay mabuti, lahat ay napakaganda. No po, at after nun, inilagay ng Diyos si Eva at si Adan sa Garden of Eden, at na kung saan lahat, nandun na lahat, provided na lahat. No? Hindi na kailangan sila ay magpawis, hindi kailangan na sila ay naroon maghirap, dahil lahat ay provided. Pero, mayroong kondisyon. Na ang sabi nga, di ba, ang lahat ay pwede niyong kainin. No? Pwede niyong, habi nga ay naroon, i-enjoy. Maliban lamang sa bunga ng punong yan na kung saan ay puno na kung saan malalaman mo ang tama at mali. No? At sa pagkakataon na yon, doon, no, na naroon na pumasok ang kaaway, diniceive si Eva, at naroon siya ay bumagsak, no, na siya ay na-deceive, at si Eva naman, pinakain niya rin yung kanyang asawa, kaya nung time na yon, yung susi, no, yung susi ng tunay na buhay, punong-puno ng, sabi nga ay, buhay na kung saan ay walang problema, naroon na lahat ang provision, yung susi ng buhay na yon ay naagaw ng kaaway, no? Naagaw ni Satanas sa kanila. Kaya makikita po natin ang naging isang kaparusahan, no, o consequences ng kasalanan. Si Eva, no, maghihirap siya sa kanyang panganganak. Kaya nga po ang mga babae, kapag nanganganak, ang sabi nga parang ang isang paa ay nasa bingit ng kamatayan. No? At ang lalaki naman, you have to toil. Kailangan magtrabaho ka. No? Ganun ang nangyari pong consequences. Pero makikita po natin doon sa 3 days na kung saan ang ating Panginoong Yesus ay, habi nga po, buried o inilibing, yun yung time na kung saan ay maging ang impyerno ay pinuntahan ng ating Panginoong Yesus upang kunin muli ang susi, no? No, yung inagaw ng kaaway, no? At makikita rin po natin na after 3 days, siya ay nabuhay na mag-uli. Ito yung katotohanan na nais ng Diyos na ibahagi natin. Na sa pagkabuhay niyang yung muli, no, makikita natin na taglay-taglay na niya ang tunay na katagumpayan. At dito makikita natin sa 1 Corinthians 15:10-11, na maging si Pablo, ang sabi niya, yung kanyang nakamtan na kaligtasan, ito ay dahil lamang sa biyaya, no, sa biyaya na nagmumula sa ating Panginoon. Believing Christ's resurrection, we can receive through His grace the salvation that we need. Basahin natin, 1 Corinthians 15:10-11. Ang sabi dito, but by the grace of God, I am what I am. And His grace towards me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preach, and so you believe. No? Dito, sinasaad ni Pablo na dahil doon sa biyaya na natanggap niya, na kung titingnan natin, sabi nga, hindi siya karapat-dapat dahil isa siya sa name-persecute na mga mananampalataya, no?
Di ba, nung pagpunta niya ng Damascus, ano yung kanyang talagang motibo? Ang motibo niya ay hulihin, no, yung mga mananampalataya, yung nagpapahayag tungkol sa ating Panginoong Hesus. Pero makikita natin dahil sa biyaya ng Diyos, siya ay tinawag at pinili. At dahil dito, ang sabi niya, dahil sa biyayang yon, no, na kanyang natanggap, ito yung nagbigay sa kanya ng lakas ng loob, ng katatagan na patuloy na ipahayag, patuloy na i-preach, no? Yung katotohanan ng kamatayan at sabi nga po, at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. No po, kaya sabi nga, by grace, kaya napakahalaga nun, na sabi nga sa ating mga buhay, patuloy nating i-acknowledge. Ang sabi sa Ephesians chapter 2, verses 8 and 9. Ang sabi dito, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Para wala daw po tayong ipagmalaki, no? Ang maipagmalaki lang natin ay ang biyaya ng ating Panginoon. At dito sa verses 12 to 19, tignan natin, dahil napakahalaga ng pagkambuhay na magmuli ng ating Panginoon. Sabi nga, the risen Christ, our hope. Ito yung ating talagang pag-asa. Lalo na po ngayon sa kapanahonan na ito. No? Marami nawawala na ng pag-asa, nade-depress, no? Naroon na hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Lalo na sa patuloy na pagla-lockdown. Na kung saan, alam naman, lalo na yung mga nagtatrabaho na simple lang, pag nag-lockdown, walang kikitain, no? Pero sabi nga, the risen Christ, our hope. Sa verse 15, 12 to 19, ang sabi po dito, now, if Christ is preached that He has been raised from the dead, kung ang ating Panginoon daw po ay binabahagi na siya ay nabuhay mula sa patay, how do some among you say that there is no resurrection of the dead? Bakit daw ang iba ay sinasabi na walang pagkabuhay na magmuli? But if there is no resurrection of the dead, then Christ is not risen. Ngayon, kung sinasabi natin na walang pagkabuhay na magmuli, ang ating Panginoon ay hindi nabuhay na magmuli. Hindi si Christ is not risen. And if Christ is not risen, then our preaching is empty and our faith, your faith is also empty. No? Ito daw po, kapag talaga wala daw pagkabuhay na magmuli, no po, yung ating pananampalataya ay baliwala. No? Walang, sabi nga, empty, walang laman. Dahil ang talagang tunay na, sabi nga po, purpose o yung pinaka-message o pinaka-ingredient talaga na dapat meron tayo para yung talagang pananampalataya natin sa ating Panginoon ay maging solido, maging totoo, no, maging matibay, ay ang pagkabuhay na muli ng ating Panginoon. Kaya ang sabi nga, kapag hindi tayo naniniwala sa resurrection of the dead, no, hindi tayo naniniwala sa pagkabuhay na muli ng ating Panginoon, ang sabi nga, your faith is empty. Yes, ang sabi niya dito, and we are found false witnesses of God. No, magiging parang false witness daw sila kung hindi nabuhay na muli ang ating Panginoon. Because we have testified of God that He raised up Christ. Dahil nga ipinabahagi nila, no, ang ipinipreach nila, no, nila Pablo ay ang pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoon. Whom he did not raise up, if in fact the dead do not rise up, do not rise. For if the dead do not rise, then Christ is not risen. And if Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sins. Then also that who have fallen asleep in Christ have perished. No? Kaya kapag daw ang katotohanan na ito ay hindi natin talaga tatayuan, magiging baliwala, no, yung ating pananampalataya. At naroon pa rin mananatili yung ating mga kasalanan.
Then also those who have fallen asleep in Christ have perished. At yung mga namatay naman ay mapapahamak. Ang sabi dito sa, if in this life only we have hope in Christ, we are all men the most pitiable. No? At dahil daw dito, kung hindi nabuhay na magmuli ang ating Panginoon, no? Tayo daw po yung naroon na pinakakawawa, no? Alam niyo po, marami pong tao na hindi naniniwala na ang ating Panginoon ay nabuhay na magmuli. Ito po ay nag-umpisa, kung mababasa niyo sa aklat ng Mateo, nung ang ating Panginoon, no, ay naroon na sabi nga po ay ipinako at siya'y namatay. Tapos po siya ay kinuha ng mga alagad, nilagay dun sa Joseph tomb. Meron pong isang sundalo, na ang sundalong ito, maaring siya ay nakapagbasa ng scripture o nabasa niya ang banal na kasulatan. Na ang sabi niya doon sa governor, na ang sabi niya, nasusulat ang sabi doon, no, sa last ng Matthew, na after 3 days, mabubuhay daw siya magmuli. No? Mabubuhay siya magmuli. At dahil dito, ang sabi ng governor, ang sabi ng ganun ba? O sige, higpitan nyo ang pagbabantay diyan sa pagkakalibing kay Jesus. No? Kaya ano ang nangyari? Talagang hinigpitan nila ng mga sundalo ang pagbabantay, no, doon sa ating Panginoong Hesus. Dahil ang sabi nila, maaaring ang gawin ng mga disipulo ay nakawin yung bangkay niya at pagkatapos ibahagi nila na ang ating Panginoon, ang Panginoong Hesus ay naroon na nabuhay na magmuli. No? At dahil po dito, naroon po na, sabi nga, hinigpitan ang pagbabantay doon sa libingan ng ating Panginoon. Makikita natin na, sabi nga ay, tinakpan pa ito ng napakabigat na bato. Na walang, sabi nga, hindi basta-basta pwedeng iurong. Hindi basta-basta pwedeng buksan yung pinaglibingan sa kanya. No? Ganun katindi ang ginawa para hindi, kasi ang kanilang sapantaha ay para maging totoo yung pinaniniwalaan na after 3 days mabubuhay na magmuli ang Panginoong Hesus, talagang binantayan nila ng husto. No? Binantayan nila ng husto ang katawan o yung nakalibing na ating Panginoong Hesus. At nung time pong yon, habang sila ay nagbabantay, naroon po nung time ng resurrection, para pong biglang lumindol, no? At naroon po na ang batong yon na napakahirap itulak, nagulat ang mga sundalo sapagkat ito ay bumukas, no? Ito ay bumukas. At dahil dito naroon na, sabi nga ay parang natulala yung mga sundalo, no? At nandun makikita natin na after nun, na si Mary Magdalene ay nagpunta na, no, doon sa libingan, maging si Mary Magdalene ay nagtaka. Sabi niya, "Oy, bakit bukas? No, bakit gumulong yung napakabigat na batong yon?" At siya'y dali-dali na pumunta doon sa libingan at nakita nga niya, wala na ang ating Panginoon. No? Pero nung pagkakataon na yun, may anghel na nagsabi sa kanya na ang ating Panginoon ay nabuhay na magmuli. At dahil dito, alam nyo, nung matauhan yung mga gwardya, no, mababasa niyo po yon. Nung matauhan ng mga gwardya, nagsumbong sila. No? Nagsumbong sila sa talagang nangyari. Talagang sila mismo nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos. Pero pilit nilang naroon na ayaw paniwalaan ang katotohanan na ang ating Panginoong Hesus ay mabubuhay na magmuli after 3 days. Although alam nila, kasi may isang sundalo nagsabi alam nila, pero ayaw nilang paniwalaan.
Kaya ang sabi ng governor, o sige, para hindi kayo mapahamak, para hindi kayo naroon na mapagbintangan, ganito na lang ang gawin nyo. Sabihin nyo na naroon na habang kayo ay mga natutulog, ang mga alagad ni Jesus ay gumawa ng paraan para iurong yung yung bato na yon, no? At kunin, nakawin ang bangkay. No? At alam nyo, ang mga gwardiya na iyon ay binigyan ng malaking halaga. Kasi yun yung kanilang pinamalita. No? Yun yung kanilang pinamalita. Kaya ang sabi nga doon sa may isang verse doon na ang sabi na hanggang ngayon, ang mga Hudyo, yun ang pinaniniwalaan. Na ang ating Panginoong Hesus ay hindi nabuhay na magmuli. Kaya hindi nila tinatanggap ang Panginoong Hesus bilang tagapagligtas. No? Naghihintay pa rin sila ng tagapagligtas. Pero actually, naroon po ng ating Panginoong Hesus ay nabuhay na magmuli. Ipinaalam na niya na siya lamang ang tagapagligtas. No? Kaya, makikita natin no, na sabi nga kapag daw po ang katotohanan na ito ng muling pagkabuhay ng Panginoon ay hindi talaga nakaukit sa puso ng bawat isa, makikita po natin na ang ating pananampalataya ay naroon na mabuhay. Na konting pagsubok, babagsak ka. Konting sakit at karamdaman ay naroon na, sabi nga ay bibigay ka. No? Pero kapag ang katotohanan na ito, that God has raised up Jesus from the dead, no? The resurrection power of God, no? Ito yung nagpabangon sa ating Panginoon. Makikita natin that if we have that belief sa ating mga buhay, sa ating mga puso, walang problema, no? Walang problema. Bakit? Hindi magiging futile o magiging kaawa-awang ating pananampalataya. Bakit? Ang sabi dito sa 20 to 28, basahin natin. First Corinthians 15, 20 to 28. But now Christ is risen from the dead and has become the first fruits of those who have fallen asleep. No? Bago ko po basahin to, meron po akong isang, sabi nga ay isang clippings na nabasa. Kaya pala ayaw nila, no? Ayaw nila na talagang tanggapin ang ating Panginoong Hesus na siya ang tagapagligtas. Pinipilit nilang tao lang ang Panginoon, no? Tao lang ang Panginoon. Hindi siya Diyos, no? Dahil dito sa mga talatang ito. Ito yung ginamit nila, no? Hindi nila inilagay ang buong ito. Ang inilagay lang nila doon sa clippings nila ay itong verse na ito na ang sabi, ito, if in this life only we have hope in Christ, we are all men that most pitiable. Ito lang yung inilagay nila na verse doon sa clippings na yon na nabasa ko, na pinaninindigan nila na hindi tagapagligtas ang Panginoon, hindi siya Diyos, no? Tao lang ang Panginoong Hesus, dahil ito yung kanilang inilagay, na ang sabi dito, if in this life, kung sa buhay na ito, we have hope in Christ, meron kang pag-asa sa Panginoon, we are all men the most pitiable. Nakakaawa ka. No? Yun yung verse na inilagay nila. Kaya kailangan talaga matuto tayo na basahin. No? Basahin talaga ang banal na kasulatan. No? Naalala ko pa, meron pa silang inilagay yung Isaiah 9:6. Ano yung nakalagay dun sa Isaiah 9:6? No? Ito yung kapahayagan, ito yung prophecy ng pagdating ng ating Panginoong Hesus. Na ang sabi doon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful,
Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. No? Ito yung mga katangian ng ating Panginoon. No? Ang sabi nga, yung darating, yung bata na ipapanganak, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. No? Sabi nga ay, and the government shall be upon his shoulder, and his name, ang pangalan niya, shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Pero alam niyo po, yung pong relihiyon na yon na pinagpipilitan ng ating Panginoong Yesus ay tao lamang. Ang ginawa po, nilagyan yung Counselor, tingnan mo yon, ibalik mo, Counselor, ang sabi ganon, di ba? And his name shall be called Wonderful, Mighty God, no? Ayan, Wonderful, Counselor. Alam nyo, nilagyan nila ng yung Counselor, tapos the Mighty God, yung pagitan nun, nilagyan nila ng salitaan ng word na off. No? Off. Kaya, ang naging Counselor of the Mighty God. Kaya ang nangyari, para sa kanila, ang ating Panginoon ay Counselor lamang of the Mighty God. No? Kaya nga po, may babala. No? May babala doon sa aklat ng Revelation na ang sino man ang magdagdag o magbawas ng salita ng Diyos ay naroon na mapaparusahan sa kapahamakan. Dahil, sabi nga po, kung titingnan natin, off lang ang idinagdag, naging iba na ang meaning. Kaya tayo po ay maging aware, no? Maging aware tayo kapag po tayo ay naroon na nagbabasa ng Biblia, no? Lalo na yung mga yung mga translations. Kaya kung titingnan po natin ang pinaka malapit talaga na translation na dapat na binabasa natin ay yung King James Version. King James Version. Yung NIV, meron sa pag-aaral po, merong mga verses na inalis sila, no? Kaya maging maingat tayo. Ang naroon po na talagang pinakamalapit ay ang King James Version. At ito po ay napatunayan ko, no? Napatunayan ko na talagang ang King James Version ang pinakamalapit. Bakit po? Dahil noong pong inilagay ng Diyos, no, inilagay ng Panginoon sa akin, yung Romans 12:1 and 2, no? Ito po ay nangyari nung ako po ay papunta ng Sapang Palay, Bulacan, dahil meron pong gawain doon sa Area E, yung National High School doon, tapos meron pa sa community. No po. Habang ako po ay nasa sasakyan, sa minibus, no, napakahirap po ng daan noon, no, hindi katulad ngayon, talagang marami ng magagandang daan at masyado nang develop ang Sapang Palay. Habang ako po ay nasa sasakyan, ang isa po sa ginagawa ko talaga ay nakikipag-usap sa Panginoon. Kaya mas gusto ko na nakaupo ako doon sa tabi ng bintana, no? Doon sa tabi ng bintana ng minibus. Dahil kadalasan ay sa langit ako nakatingin, no? Dahil nakikipag-usap nga ako sa ating Panginoon, no? At alam nyo, pagbaba ko po pagbaba ko ng minibus pagdating doon sa Sapang Palay, ito pong Romans 12:1 and 2, kahit ako po, nagulat ako, ay bigla kong nai-quote o nasabi, nasalita, no? Na ang sabi doon, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and the perfect will of God. No? Nagulat po ako. Hindi ko yun binasa ng paulit-ulit. No? Yung, kumbaga, yung kakabisaduhin mo, i-meditate mo. Hindi po. Biglang-bigla. At alam niyo po, nung akin po itong naroon na, sabi nga, kinuha ko yung Bible ko, no? At yung Bible na yon ay King James Version. Talagang nakita ko po, yun, no? Yun. Nandun yung mga salitang beseech, ye, no, thou.
kung sa ating pong pangsariling hindi talaga natin maintindihan. Pero tandaan po natin, all Scripture is inspired by the Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit na nananahan sa atin, no? Yung Holy Spirit na nananahan sa atin, ang siyang magpapaliwanag sa atin ito, ang siyang magbibigay sa atin ito. No po? Naroon po, sabi nga po, ang Holy Spirit ay nananahan sa atin once na talagang nagsuko tayo ng buhay sa Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. No po? Kaya napakahalaga, no, na sa ating, sabi nga po sa pagbabasa natin ng salita ng Diyos, no, sa ating pagbabasa ng Biblia, naroon po na hinihiling natin ang Santong Espiritu. Bakit? Sapagkat habang tayo po ay nagbabasa ng salita ng Diyos, no, naroon po na kapag ang Santong Espiritu ang kasama natin o yung naroon nangunguna sa atin, alam niyo po, lahat po ng ating binabasa ay itinatabi niya sa ating mga puso. No? Itinatabi niya sa ating mga puso na in times of need, in times ng naroon na kailangan, ang mga salitang yon na naitanim, naitago sa ating mga puso, ito po ay lalabas. Kaya minsan magugulat kayo, no? Na may pagkakataon na bigla na lang maiisip nyo o maidideklara nyo yung salita ng Diyos na yun o yung pangako nyo. No? Yung pangako na yun ng ating Panginoon. Kaya po, sabi nga, kasi di ba, ang alam natin na meditate my word day and night, di ba? Meditate my word. Yung iba talagang kinakabisa. Pag mahina ka sa English, talagang, paano ko makakabisahin to? Paano ko ba yung talagang hirap na hirap? Pero hindi po, no? Ang mahalaga po, nagbabasa tayo ng may gabay ng Santong Espiritu. Dahil siya yung maglalagay nito sa atin, no? Siya yung naroon na nito sa ating mga puso. Kaya, hanggat maaari po, ang gamitin natin ay yung King James Version. No? Yung King James Version. Ito yung naroon na pinakamalapit. No po? Balik tayo. Ang sabi dito sa 1 Corinthians 15:20 to 28, but now Christ is risen from the dead and has become the first fruit of those who have fallen asleep. Ito yung katotohanan, no? Ito yung katotohanan na ipinapahayag nila Pablo, na ang ating Panginoon ay nabuhay mula sa mga patay. At siya yung first fruit of those who have fallen asleep. Ibig sabihin siya yung unang-una na talagang nabuhay na magmuli mula doon sa patay. For since by man came death, dahil sabi nga yung unang tao, ang binigay nito ay kamatayan. Ito nga po yung nangyari doon sa Garden of Eden sa ating mga unang ninuno, na dahil sa kanilang pagsuway, nakapasok ang kamatayan, no? At ang kamatayan na yon ay hindi pa yun yung second death, kundi kamatayang physical. Ito yung sabi nga ay, pinaka-deadly enemy, no? Na naroon ng isang tao, yung kamatayan. Na ang sabi nga, kapag ang kamatayan na ang nangyari, walang magagawa ang pera mo. Walang magagawa ang talino mo. No, walang magagawa ang lakas mo. Kapag kamatayan na, ang naroon na, sabi nga ay dumali, no, sa isang tao. No po. For since by man came death, by man also came the resurrection of the dead. No? Kung naroon daw po, dahil sa isang tao ay dumating ang kamatayan, gayon din naman, yung men na tinutukoy dito, makikita natin, capital M, no? Na men, ito tinutukoy walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Also came the resurrection of the dead. For as in Adam all die, dahil daw kay Adam, ang lahat ay nagkasala at nagkapos sa kalwalatian ng Diyos, no? Even so in Christ, all that shall be made alive, no? Kung dahil daw kay Eva, ang lahat ay namatay, no? Sabi nga tayo ay mayroon tayong sinful nature, kaya sa harap ng Diyos tayo ay patay, no? But, ang sabi po dito, even so in Christ, sa ating Panginoong Hesus, lahat naman, all shall be made alive.
ay magkakaroon ng buhay. No? Kaya napakahalaga na talagang ang Panginoon lang ang pag-asa. But each one in his own order. Christ the first fruits, after those who are Christ at his coming. Then come the end, when he delivers the kingdom of God, the kingdom to God the Father, when he puts on end to all rule and all authority and power. For he must reign till he has put all enemies under his feet. The last enemy that will be destroyed is death. No? Ang pinakahuli daw na enemy na i-destroy ng Panginoon ay ang death. For he has put all things under his feet. But when he says all things are put under his feet, under him, it is evident that he who put all things under him is expected. Now, when all things are made subject to him, then the Son himself will also be subject to him who put all things under him, that God may be all in all. No? Kaya makikita po natin dito, no, na sa ating Panginoong Hesus po, ang huling enemy daw na kanyang i-destroy ay ang kamatayan. At ito ay mangyayari doon sa rapture of the church. Bakit? Dahil hindi na dadaan sa kamatayan. No? No, hindi na dadaan sa kamatayan, matatransform na kaagad. Pero praise the Lord, no? Praise the Lord. Bagamat naroon po na ang isang mananampalataya o ang kay Kristo ay dumaan sa kamatayan, pero makikita po natin ang katotohanan na bagamat tayo ay mamamatay, pero tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa ating Panginoon, no? Kaya sa isang tao, no, na meron talagang pananampalataya sa ating Panginoon, no? Katulad natin, no, na kung saan bagamat namamatayan tayo katulad namin, no? Ang tatay ko namatay pero walang yung hindi ka magigrieve ng husto. No, hindi ka naroon na malulungkot ng husto. Bakit? Dahil alam mo na ang kamatayan ng isang tao na naroon talaga sa ating Panginoon ay isang step lamang, no, sa buhay na walang hanggan. Kaya sinabi rin ni Pablo, no, for me to live is Christ and to die is gain. Kaya kahit si Pablo, ang sabi niya, para sa akin, ang mabuhay ay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Kaya kung titingnan nyo, no, pakinabang pa. No? Pakinabang pa ang kamatayan sa isang tao na nananampalataya na ang ating Panginoong Hesus ay nabuhay na magmuli. Amen? No? Kaya makikita po natin ang kaibahan. Yung iba natatakot, no? Natatakot. Naalala ko yung mga dinaranas ngayon, ano? Yung iba na talagang naranasan nila yung virus na yon, no? Imbis na sabi nga ay bagamat naranasan nila pero napagtagumpayan nila. Pero imbis na lalong uminit sila sa paglilingkod sa Panginoon, lalo silang humihiwalay. Bakit? Dahil natatakot sila, no? Natakot sila, ang inaiisip nila lagi ay yung pahirap na dinanas nila. Hindi nila naiisip na sila ay naroon na sinalba ng ating Panginoon. No? Naalala ko yung isang in-interview ni Tony Gonzaga, no? Na kung saan ito ay, sabi nga, itong taong ito na sabi nga ay nagbabahagi ng salita ng Diyos, no? Talaga nagbabahagi siya ng salita ng Diyos. Tinamaan siya nitong nitong virus na ito. Talagang sabi nga ay sa buong pamilya niya na tinamaan siya, yung talagang nakaranas ng napakatinding hirap. Pero alam nyo, doon sa pagkakataon na yon, doon siya lalong nagkaroon ng intimate relationship sa ating Panginoon. Kaya after noon, mas lalo siyang maging mainit sa paglilingkod sa ating Panginoon. Yung iba hindi Dahil doon sa naranasan nila, lalo silang lumalayo, no? Lalo silang naroon na natatakot na maglingkod. Pero itong taong ito, doon sa pagkakataon na yon, lalo niyang, sabi nga, nakilala ang ating Panginoon. No? Bakit? Dahil maging sa oras ng kamatayan, wala siyang takot. No? Wala siyang takot.
Kaya ang naging ano niya sa Panginoon, ang sabi niya, Lord, kung ako'y bibigyan niyo pa ng panibagong buhay, hindi ko sasayangin ang buhay na ito. Pero kung talagang kukunin niyo na po ako, no? Ang sabi niya, Lord, into your hands I entrust my life. No? Makikita niyo, no? Kapag talaga ang katotohanan na ang ating Panginoong Yesus ay nabuhay na magmuli. Ibig sabihin, walang imposible sa Kanya. Maging ang kamatayan ay pwedeng pagtagumpayan, walang takot na pwedeng naroon na, sabi nga ay, ano sa ating mga puso. Po, kaya, sabi nga katulad po ni Pablo, no? Ang sabi niya dito sa ating pong pinag-aaralan, si Pablo po ang naroon na nagsishare nito, no? Na ang ating Panginoong Yesus, ang sabi nga ay naroon na sabi nga lahat ay inilagay na sa kanyang paanan, no? Yung pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoong Yesus, ito po ay sabi nga tanda na ang lahat ng kapangyarihan ay nasa paanan na ng ating Panginoon. Kaya no worries, no? No need to fear sa isang tunay na nananampalataya, no? Kaya makikita po natin 'yun sa pamamagitan ng ating mga confession, no? Sa ating mga confession. Kaya tayo mismo, no? Evaluate natin yung mga sarili natin. Ano ba yung lumalabas sa ating mga bibig? No? Ano ba yung mga lumalabas sa ating mga bibig? Sa verses 29 to 31, at 29 to 34, makikita natin, ito daw po yung effects ng denying the resurrection. Ito daw yung magiging epekto kapag dinideny natin yung resurrection o yung pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoon. Basahin natin. Otherwise, what will they do who are baptized for the dead if the dead do not rise at all? Why then are they baptized for the dead? And why do we stand in jeopardy every hour? I affirm by the boasting in you which I have in Christ Jesus our Lord. I die daily, if in the manner of men. I have fought with beasts of Ephesus. What advantage is it to me? If the dead do not rise, let us not drink, and for tomorrow we die. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Awake to righteousness, and do not sin. For some do not have the knowledge of God. I speak this to your shame. No? Makikita daw natin ano, kapag dinideny natin yung resurrection power ng ating Panginoon, mananatili tayo sa kasalanan. No? Mananatili tayo sa kasalanan. Tapos, naroon na, sabi nga, yung katulad nun, hindi na magiging essential ang pagsamba mo sa ating Panginoon. No? Hindi ka na magkakaroon ng desire na naroon na pumunta ng church. No? At ang sabi dito, ito na lang yung magiging ano mo, let us eat and drink, for tomorrow we die. Magpakasaya na lang tayo dahil hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo. No? Minsan makikita natin yung mga nagpo-post na ang sinasabi nila, nagulat kami, bigla-bigla. No? Kaya yung iba ang nagiging kaisipan na lang, naku, magpakaano na tayo. Yan na, ganito na ang gawin natin dahil di na rin naman natin alam eh. Pero hindi po. Ang sabi nga po, kapag naroon na, sabi nga ay, yung katotohanan ng resurrection ay nananatili sa ating mga puso, hindi natin sasayangin ang bawat pagkakataon. Kaya ang sabi nga, awake to righteousness. No, gumising ka na sa katwiran. And do not sin. At huwag ka na magkasala. No? Ito yung naroon na ang nais ni, sabi nga, ini-encourage ni Pablo. At dito sa 1 Corinthians 50:58, ito daw yung final victory na ibinibigay doon sa mga tao, no, yung talagang nananampalataya na ang ating Panginoon ay nabuhay na magmuli. No, ito, tingnan natin. Now this I say, brethren, that the flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does corruption inherit incorruption.
Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. No? Ito yung tinatawag na rapture of the church. For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptibly, and we shall be changed. For this corruptible must be put on incorruption, and this mortal must be put on immortality. So when this corruptible has put on incorruption, and this mortal has put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is your sting? No, katulad ng inawit natin kanina. Wala na daw kapangyarihan. Yung death o yung kamatayan. O Hades, where is your victory? Maging ang imperno, wala nang katagumpayan sa mga nananampalataya na muling pagkabuhay ng ating Panginoon. The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. No? Therefore, ito yung parang pinaka-final niya. My beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Amen. No? Makikita natin na ang sabi nga ni Pablo, na once na mayroon tayong talagang pananampalataya na ang ating Panginoong Hesus ay nabuhay na magmuli. Ano ibig sabihin nun? Na ang ating Panginoong Hesus ay buhay. No? Buhay. Na nangako na hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. No po? Kaya ang sabi niya dito, kapag ito po ay nandoon sa ating mga puso, wala nang kapangyarihan ang kamatayan. Death has no sting. Ibig sabihin, wala na siyang naroon na galamay na pwede kang takutin. No? Na masasabi mo yung sinabi ni Pablo, no, for me to live is Christ and to die is gain. No? Kaya kahit na anong mga, sabi nga, pagdaanan natin o pagsubok na, pagdaanan natin, hindi tayo matatakot. For we know na because Jesus is alive, no, He has risen from the dead and He is alive, at siya yung nagsabi, hindi kita iiwan o pababayaan, no, naroon na magpapatuloy ka. No? Kaya ang sabi nga ni Pablo, di ba? But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Na ibig sabihin, magkakaroon ka ng katiyakan na ang lahat ng bagay ay mayroon kang katagumpayan. Amen? Walang problema na mahirap. Dahil ang Diyos, ang Panginoon, na pinagkatiwalaan mo, na pinag-alayan mo ng buhay, ay buhay at makapangyarihan. Na maging ang kamatayan, no, ay napagtagumpayan niya. No? Kaya makikita po natin, kaya ang sabi niya doon sa last verse, no, doon sa 58, therefore, dahil dito, ang sabi niya dito, be steadfast, my beloved brethren. No? Mga minamahal kong kapatid, ang sabi niya, be steadfast. No? Lalo kang naroon na, sabi nga, immovable, hindi ka natitinag. Always abounding in the work of the Lord. Ginagawa mo yung nais ng Panginoon, yung pinagagawa ng Panginoon sa iyo. Knowing that your labor is not in vain in the Lord. Ibig sabihin, hindi nasasayang ang lahat ng ating gagawin. Po. Kaya makikita po natin, maging doon sa 1 Peter 1:3, ang sabi doon, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to His abundant mercy has begotten us again to a living hope. No, meron kang buhay na pag-asa through the resurrection of Jesus Christ from the dead. No? Magkakaroon ka daw ng buhay na pag-asa sa pamamagitan ng pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Hesus doon sa kamatayan. No? At ang sabi naman sa 1 Corinthians 6:14,
And God both raised up the Lord and will also raise us up by His power. No? Ito yung naroon na sabi nga kung paano daw ang ating Panginoong Yesus ay binuhay na magmuli, gayon din, no? Ang kapangyarihan na gagawin. Kaya pag alam natin, sabi nga, the Spirit, no, the power that raised up Jesus from the dead will quicken our mortal bodies. Pwede niyang pagalawin, pwede niyang bigyan ng kapangyarihan itong mortal bodies na ito, no? Itong katawan na ito. No, yung pong kapangyarihan ng kanyang sabi nga, yung pagkabuhay na magmuli. Kaya dito sa Philippians 3, sa verse, ang sabi dito, 7 to 11. But one things were gained to me. Kaya sabi nga dito ni Pablo, but what things were gained to me? Ano yung mga pwedeng makinabang sa akin? This I have counted loss for Christ. Kaya mga bagay na iyon ay hindi ko na pinapahalagan dahil sa Panginoon. Yet indeed, I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as a rubbish, that I may gain Christ and be found in Him, not knowing my own righteousness, which is from the law, but what which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith, that I may know Him. No, sabi dito ni Pablo, that I may know Him, upang patuloy ko siyang makilala, and the power of His resurrection, at ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, and the fellowship of His suffering, being conformed to His death, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. Amen. Kaya napakahalaga po, no, na ang katotohanan ng pagkabuhay na magmuli ng ating Panginoon ay naroon na talagang nasa ating mga puso. Dahil ito lamang ang magbibigay sa atin ng tunay na katagumpayan. At ang makikita natin, katulad ng unang verse natin kanina, we can always confess. No? We can always confess. Ito yung lalabas sa ating mga bibig. No? Kasi dito matche-check eh. Dito matche-check yung yung talagang nananampalataya ka sa ating Panginoon. Because out of the abundance of the heart, our mouth speaks. No? Yung laman ng ating mga puso, inilalabas siya ng ating mga bibig. Kahit sabihin pa natin na, nananampalataya ako, pero pag dumating ang isang pagkakataon, ano yung lumalabas sa iyong bibig? No? Kaya sa oras pong ito po yung nais ng ating Panginoon, na patuloy nating ibahagi. No? Una sa lahat, sabi nga, yung ating mga puso, dito natin itayo, no? Ito yung gawin nating foundation. No? Ito yung ating maging foundation ng ating Panginoong Yesus. Siya ay namatay dahil sa ating mga kasalanan. Ibig sabihin, walang kasalanan na hindi kayang patawarin ng ating Panginoon. Kung sa ating mga buhay merong mga kasalanan na paulit-ulit, no? Paulit-ulit nating nagagawa. Ibig sabihin, hindi mo inaangkin ng paglilinis ng ating Panginoon sa iyo. Yung pagpahabi nga, yung pagsalba ng Panginoon sa iyo sa kasalanan na yun. Kaya lagi mo yung nagagawa, laging paulit-ulit. Or minsan naman, sa ating pong prayer, paulit-ulit tayo. No? Paulit-ulit tayo ng paghingi ng tawad. Ang sabi ng Panginoon, if you will confess your sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Kaya kapag po ang katotohanan na sabi nga po ay naroon po na sabi nga pag ito'y kinumpisal natin, tayo ay nilinis na, tayo ay pinatawad na. Kapag po yung katotohanan na iyon ay sabi nga po ay talagang na-internalize natin, hindi na magiging paulit-ulit yung kasalanan na ginagawa natin. No?
Mahabi nga, He will change us from glory to glory. Kaya ang magiging prayer na lang natin ay panay pa sa salamat. Lord, salamat. Sapagkat binabago niyo ako, inaalis niyo ako sa doon sa mga bisyo na yon, doon sa mga kasalanan na yon, no? Kaya, sabi nga, He died for us, no, because of our sins. He was buried, no, and He raised up again. Na siya ay muling nabuhay. At ang katotohanan na muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay nagpapatunay na sa Kanya ay walang imposible. Nasa ating Panginoon walang kapangyarihan na pwedeng tumalo doon sa kapangyarihan ng Kanyang pagkabuhay na magmuli. Kaya anuman ang problema, anuman ang pagsubok na ating kaharapin, kapag ang katotohanan na ito ay nasa ating mga puso, napapagtagumpayan natin ang, habi nga po, ang anumang ating dadaanan. Katulad ni Pablo, no? Katulad ni Pablo. Dahil talagang totoong-totoo sa kanya, yung pagkabuhay na muli ng ating Panginoon, nasasabi niya, for me to live is Christ and to die is gain. Para sa akin, ang kamatayan, ito'y kapakinabangan. Kaya walang takot, no? Walang takot. Hindi siya nagkukwit, no? Hindi siya nag-i-stop. Patuloy siya, nagpapatuloy siya sa kanyang pananampalataya, sa kanyang, sabi nga sa pinagagawa sa kanya ng ating Panginoon. Walang takot, no? Walang takot. Bakit? Because of the resurrection power of our Lord Jesus Christ. Amen? No? Walang pagsubok, no? Walang anuman na, sabi nga, pwede magpahinto sa kanya. Walang anuman na pwede magpahinto sa kanya. Praise the Lord. Kaya po, naroon po na sa ating mga buhay, sa kasalukuyan, marami pong batas ang ginagawa para pahintuin ang isang mananampalataya. Pero kapag po ang resurrection power ng ating Panginoon ang siyang naroon sa ating mga puso, walang batas na pwedeng magpahinto sa iyo para sumamba ka sa Diyos na buhay. Amen? No? Katulad nila Shadrach, Meshach at Abednego. Ano yung kanilang dinanas? Naggawa ang hari ng batas na kapag ang trompeta ay naroon na inipan, kailangan lahat ay sumamba doon sa rebulto na kanyang pinagawa. Pero dahil si Shadrach, Meshach at Abednego ay may tunay na pagkakilala sa Diyos, may tunay na takot sa Diyos, no? Walang, habi nga po, ang parusa kapag hindi ka sumamba doon sa ibinaba noong hari na batas, ikaw ay itatapon doon sa hurno, no? Sa nag-aapoy na hurno, sa fiery furnace. Pero sa pagkakataon na yon, walang naroon na naging dahilan para matakot si Shadrach, Meshach at Abednego. At nung sila ay humarap sa hari, ano ang sinabi nila? Alam namin na hindi kami pababayaan ng aming Diyos. At kung sa pagkakataon na ito, naroon na kami ay, habi nga, ay hindi namin maranasan yung kamay ng Diyos, hindi pa rin kami sasamba diyan sa rebulto na iyong pinagawa. No? Kaya makikita po natin na yung tunay na pananampalataya, ito yung talagang naroon na, sabi nga, makakapagbigay sa atin ng tunay na katatagan, anuman yung mga pagsubok. Katulad ngayon, maraming mga batas. Kaya alam niyo po, sabi nga ay merong mga concerned doctors and citizens of the Philippines, CDCP, na talagang boldly tumatayo sila, no? Yung mga, sabi nga ay, hindi naman sila yun parang talagang against no, sa mga protocols, kundi talagang naninindigan sila, no? Naninindigan sila. Lumalaban sila. Hindi nagrarally, kundi isinisiwalat nila ang katotohanan. No? Isinisiwalat nila ang katotohanan.
No? Kaya sa bawat isa sa atin, no po, yes, merong mga laws na naroon na ibinababa. Pero tingnan natin, ito bang mga law na ito ay naroon na magpapalalim ng ating pananampalataya sa ating Panginoon? O hihiwalay ka? No? O hihiwalay ka? Kaya po ngayon talagang dito matetest, no, sa mga nangyayari, yung pagkapit natin sa ating Panginoon, yung pananampalataya natin sa Kanya, yung pagtitiwala natin sa Kanya, no? Na siya, yung habi nga po, yung pagkabuhay niya, yung power ng resurrection niya, ay kayang-kaya tayong isalba sa anumang hirap, sa anumang pagsubok, no? Tayo ay nagpapatuloy. Hindi tayo humihinto, hindi tayo nagkukwit, kundi nagpapatuloy. Kaya sa oras na ito, katulad ng sinabi ni Pablo, no, doon sa verse 1 and 2 na ating binasa kanina, na ang sabi nga ay, I declare to you the gospel which I preach to you, which also you received, and which you stand, no? By which you are saved. Hold fast that which I preach to you, unless you believe in vain. Ito'y isang paalala, panghawakan natin ang katotohanan. Panghawakan natin ang katotohanan ng ating Panginoon ay buhay. Amen? Panghawakan natin na ang bawat pagsamba na ating ginagawa ay naririnig at nakikita ng ating Diyos na buhay. Hindi siya patay. Amen? Hindi siya patay. Hindi siya estatwa, hindi siya muog na hindi niya tayo kayang abutin. No po? Habi nga, panghawakan natin ang katotohanan na siya ay buhay. No? Di ba katulad ng isang awit, siya ay buhay, ako'y walang takot. Naharapin, bagyo at lungkot. Aking nalalaman, no? Na sabi nga aking nalalaman na sabi nga hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Hawak niya'y bukas. Siya ang may hawak ng ating buhay. Ano man ang mangyari, di ba? Ano man ang mangyari. Kapag sa ating mga buhay, lagi natin sinasabi, paglabas natin ng ating mga tahanan, Panginoon, sa mga kamay mo, pinagtitiwala kong aking buhay. Panginoon, sa inyong mga kamay, pinagtitiwala kong pamilya ko sa inyo. Kaya hindi ka matatakot. No? Hindi ka matatakot. Kaya sa umaga pong ito po yung nais ng ating Panginoon na talagang nakatanim sa ating mga puso. At kapag ito'y nakatanim sa ating mga puso, ibibigkas ng ating mga labi. Amen? Kaya tayo pong lahat ay tumayo. Awitin natin yung awit na yun. Simple lang yun. I-inculcate natin sa ating mga puso na talagang ang ating Panginoong Hesus na ating tinanggap ay buhay. No? Siya ay nabuhay na magmuli. Siya ay buhay, ako'y walang takot. Naharapin, bagyo at lungkot. No? Ano man yung pandemic na yan, huwag nating hayaan na tayo ay mapahinto kundi tayo magpatuloy, no? Sapagkat alam natin na siya lamang ang may hawak ng ating buhay. Walang sino man ang may hawak ng ating buhay, kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating Panginoon. Awitin natin to, siya ay buhay, ako'y walang takot. Didikta ko yung lyrics, simple lang naman. Alam mo yun? Ha? Siya ay buhay, ako'y walang takot. Naharapin,
bagyo at lungkot. Bagyo't lungkot, aking nalalaman. Aking nalalaman, hawak niya'y bukas. Ang buhay ko'y maligaya, ang buhay ko'y maligay. Hanggang wakas, hanggang wakas. Minsan pa sabihin natin, siya ay buhay. Siya ay buhay. Ako'y walang takot. Ako'y walang takot. Naharapin. Bagyo at lungkot. Bagyo't lungkot, aking nalalaman. Aking nalalaman, hawak niya'y bukas. Ang buhay ko'y maligaya hanggang wakas. Buhay ko'y maligaya hanggang wakas. Minsan pa, sabihin natin, ideklara natin, siya ay buhay. Yes, Lord. Thank you, Lord, sapagkat kayo'y buhay na Diyos. Ako'y walang takot. Naharapin bagyo at lungkot. Bagyo't lungkot. Aking nalalaman, hawak niya'y bukas. Ang buhay ko'y maligaya hanggang wakas. Aking nalalaman, hawak niya'y bukas. Aking nalalaman, hawak niya'y bukas. Ang buhay ko'y maligaya. For the last time, aking nalalaman, hawak niya ay bukas. Aking nalalaman, hawak niya ay bukas. Ang buhay ko'y maligaya hanggang wakas. Kay Kristo lamang. Kristo lamang. Yes, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Oh, Lord, tanging sa inyo lamang kami mayroong pag-asa. Tanging sa inyo lamang kami mayroong tagumpay. Tanging sa inyo lamang, Panginoong Hesus, ang tunay na kalayaan, katagumpayan, Panginoon, ay aming mararanasan. Sa inyo lamang namin mararanasan ang tunay na kagalakan. Sapagkat kayo ay Diyos na buhay. Hindi nyo kami iniiwan, hindi nyo kami pinababayaan. Naririnig nyo ang aming mga panalangin, naririnig nyo, nakikita nyo ang aming mga luha. Nakikita nyo, Panginoon, ang aming mga pinagdaraanan.
Salamat sa katotohanan na maging ang kamatayan ay napagtagumpayan nyo, Panginoon. Kung kaya't walang pagsubok, walang suliranin na hindi nyo kayang lutasin. Sa pagkakataon na ito, Panginoon, kung mayroon pang mga pag-aalinlangan sa puso ng bawat isa, maging ang mga nasa tahanan, o Diyos, sa pamagitan ng resurrecting power ninyo, Panginoon, alisin niyo po ang mga pag-aalinlangan na ito, Panginoon, sa kanila po, sa kanilang mga puso. Upang hindi sila madapa, upang hindi sila huminto, upang hindi sila mag-quit, Panginoon, ng tunay na pagsamba, ng tunay na pagtitiwala, at tunay na pagtawag sa inyo. Salamat dahil kayo'y buhay, kayo ay nangungusap. Kaya sa pagkakataon pong ito, dalangin ko po, saan man naroon ang bawat isa, kausapin niyo po. Kausapin niyo po kami, kausapin niyo po ang bawat isa sa amin. Buhay ka, nakikipag-usap ka, naririnig mo kami, nakikita mo ang aming mga buhay, walang nalilingid sa inyo. Lord, ang mga nanghihina ay bigyan nyo ng kalakasan. Ang mga nalulungkot ay bigyan nyo ng kagalakan. Ang mga may sakit at karamdaman, bigyan nyo ng kagalingan. Sapagat ang lahat ng ito ay napagtagumpayan nyo na, Panginoon. Kung paano nyo sinabi doon sa krus ng Kalbaryo, it is finished. Natapos na, naganap na, Panginoon. Na ang mga hirap, sakit at karamdaman ay inako nyo na, Panginoon. Maging ang kahirapan ay inako nyo na, Panginoon. Higit sa lahat ang kamatayan. Kung kaya't katulad po ni Pablo, nasabi niya, para sa kanya ang mabuhay ay sa iyo, Panginoong Hesus. At ang mamatay ay pakinabangan. Sapagat ito yung pagkakataon na face to face ay mararanasan ka ng bawat isa. Kaya Diyos, dalangin ko po na sa pamagitan ng inyong mga salita na amin pong pinagbulay-bulayan sa umagang ito. Maging firm ang aming foundation, Panginoon. Maging firm ang aming belief, Panginoon, na kayo ang Diyos na nabuhay na magmuli mula sa mga patay. Na hanggang ngayon, Panginoon, ay buhay na nagiging sandigan ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat. Ang buhay namin ay magiging maligaya, matagumpay, Panginoon, sapagkat kayo ay isang matagumpay na Diyos. Marami pong salamat at sa umaga pong ito, hayaan niyo po na maibalik namin sa inyo, maibigay namin sa inyo ang mataas na papuri, pasasalamat, kalwalatian at kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Dako po tayo sa pagbibigay po sa ating Panginoon. So, dako po tayo sa Matthew chapter 6, verse 19 to 21. Sabi po ni Jesus dito, "Do not store up for yourselves treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also." So, di ba po, sa lahat po tayo na nag-a-adulting, di ba po, dumadating po tayo sa point na nag-iisip na po tayo na mag-i-invest tayo sa gantong business or nag-o-open tayo ng mga insurance, di ba po, katulad ng mga pag-ibig, di ba, SSS. Kasi
nakikita po natin na in the future, makakatulong po yung mga savings natin doon. So, yung mga ganong bagay po, yun po ay mga considered na treasures here on earth. So, ang sabi po dito sa Matthew, ang sabi po, do not store up for yourselves treasures here on earth. Bakit po? Kasi dadating po yung point na where moths and vermin destroy and thieves break in and steal. So dumadating po sa point na yung mga ine-invest po natin sa mundong ito, hindi po siya maglalast forever. Katulad po, di ba, yung ibang tao, nag-i-invest sila, gumagawa po sila, namumuhunan po sila ng isang business kasi nakikita nila na magbibigay ng profit yun sa buhay nila. Pero dumadating yung time, katulad po sa panahon natin ngayon, di ba, madami po yung nagsasaradong store kasi nababankrupt po sila dahil di ba po, nauso na yung online shopping, wala na talaga yung mga stores sa mga mall, nagsasarado. So dumadating yung time na hindi naglalast yung mga ininvest nila. Kaya po, in-urge po tayo ni Jesus na sabi po dito, but store up for yourselves treasures in heaven. So mas gusto po ng Panginoon, ini-encourage siya po tayo na mas mag-invest po tayo sa kaharian ng Panginoon. And yung mga ini-invest po natin sa kaharian po ng ating Panginoon, hindi po kailanman mananakaw, hindi po kailanman mabubulok. And ayun nga po, magagamit pa po natin sila in the future. It will last forever. Katulad nga po ng lagi pong sinasabi sa akin ng mami ko po dati, na once we give, pangalanan po natin, para saan po ba yung binibigay natin sa Panginoon? Ito po ba'y para sa pag-aaral natin, sa business natin, or for the future po na pangangailangan natin? So sa pagbibigay po natin sa ating Panginoon, huwag po tayo mahiya na pangalanan po yung mga binibigay po natin sa ating Panginoon. And sure po na yung mga ininvest po natin, lahat ng binibigay po natin sa kaharian ng Panginoon, hindi po siya masasayang, hindi po siya mananakaw, and magagamit pa po natin sa future. And sabi po dito, for where your treasure is, there your heart will be also. So malalaman po the way tayo magbigay o mag-invest ng mga resources natin. Kung mas nag-i-invest po tayo sa mga bagay na nandito sa earth, kaysa po sa kingdom po ng Panginoon, ibig sabihin po, yung puso natin is here on earth, na hindi po sa kingdom ng Panginoon. Pero, ayun nga po, sa umaga pong ito, let us set our hearts na, ayun nga po, i-commit po natin yung lives natin, yung finances natin sa kaharian po ng Panginoon. And truly, di ba po, katulad po ng sinabi ni Rev Stella, ang Diyos po natin ay buhay. And naniniwala po tayo at nananampalataya na once na in-entrust natin yung finances natin, yung buhay natin sa ating Panginoon, hindi po tayo kailan mapapahiya. Kaya po sa umaga pong ito, let us set our hearts sa gawain po ng ating Panginoon, sa pagbibigay po sa kanyang kaharian. And let us pray po. Yes, Heavenly Father, thank you, God, sa oras pong ito. Salamat, O God, sa iyong salita, O God, for reminding us once again, O God, na if we invest, O God, here on earth, O God, we must invest more, O God, in your kingdom, Panginoon, where our treasures will never be steal, O God, will never be destroyed, O God, by moths and vermin, Panginoon. Thank you, O God, for all the blessings that you are showering us, O God. Thank you, O God, sa mga pagpapala na binibigay niyo po sa bawat isa, O God. And Lord, create a heart, O God, sa aming buhay, Panginoon, na yes, O God, na i-invest ito, O God, for your kingdom, O God, to give it, O God, para lumawak pang ang iyong kaharian sa mundong ito, O God, para sa paglaganap, O God, sa paghayag ng iyong salita, Panginoon. Lord, thank you, O God, dahil tunay nga, O God, sa lahat ng mga nagtitiwala at sumusunod sa iyong salita, O God, na once kami ay magbigay, O God, you will open the heavens, O God, and you will pour out, O God, blessings, O God, ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon. And, O God, sa mga monetary blessings, O God, na malilikom namin sa umagang ito, O God, Lord, use this blessing, O God, to bless other people, O God, for the expansion of your kingdom, Panginoon. Lord, as we give, O God, this moment, O God, truly, O God, ikaw po ang maluwalhati, ikaw po ang madakila, Panginoon. And Lord, we thank you, O God, for the blessings that you are continue to pouring out, O God, sa bawat buhay ng iyong mga anak, O God. Lord, thank you, O God, sa araw na to, O God, and mangking, O God, sa mga blessings na ibibigay niyo po, O God. This is all we pray, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
From the highest of heights to the depths of the sea, creation's revealing your majesty. From the colors of fall to the fragrance of spring, every creature unique in the song that it sings, all exclaiming, indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. Oh, powerful, untamable, awestruck, we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Who was told every lightning bolt where it should go? Us in heavenly storehouses laden with snow. Who imagined the sun and gives source to its light, yet conceals it to bring us the coolness of night. None can fathom, indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. Oh, powerful, untamable, awestruck, we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Indescribable, uncontainable. You place the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. Incomparable, unchangeable. You see the depths of my heart and you love me to say, you are amazing, God. You are amazing, God. Amen. Sige po. Tayo po ay tumako sa ating pong mga announcement. So, tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga morning devotion sa umaga po. Ayan, every MWF. So, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pakikinig ng salita ng Diyos. So, next po ay ating JBLU Leaders and Workers Feeding. Ayan, tuwing ano po yan, Tuesday. So, I invite everyone, ang mga leaders, mga workers po sa ating church na ito. So, mayroon po tayong Zoom meeting every Tuesday. 8 p.m. po yan nag-i-start. And then, yung mga evening services po natin, Monday, yung ating pong Thanksgiving, patuloy tayong nagbibigay ng mga awit, ng mga pag-awit natin sa ating Diyos. And then, Midweek Service, yung ating pong pakikinig muli ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng mga ating mga pastors, na mga tinitrain. So, patuloy tayong makinig sa ating midweek service. And then soaking po, yan, tuloy-tuloy din po ang ating pagbababad sa presensya ng ating Panginoon. And then online prayer gatherings sa ating pong mga nanay, ating pong mga tatay, ating pong mga pastors. So every morning po yan, tayo po ay nananalangin at idinudulog natin ating mga panalangin. So I invite ang mga fathers, ating pong mga mothers. Yan. So nakita po natin yung time dyan. So
tayo po ay mag-join sa ating pong mga prayer. And then, yung online youth fellowship natin, mamaya po sa mga youth, I invite everyone sa mga youth po. So, 7 p.m. po. So, yung mga hindi po nakaka-attend, yung mga nakaraan. So, tayo po ay umatin na. Amen? So, online po yan. Ginagamit po natin ang ating Google. Yan, Google Meet. So, doon po tayo nagfe-fellowship sa Google Meet. So, ang ating pong mga social media accounts, so sa ating pong Facebook, Jesus Be Lifted Up Church, i-follow po natin. And then sa YouTube po natin, JBLU Church. So subscribe, and then meron po dong bell, i-click nyo rin po yun para every time na mag-a-upload po tayo ng mga videos, mga services po natin. So makikita po natin yun lalabas sa ating phone para po mapanood natin, lalo tayong mabalikan po natin yung mga services po natin. So ano pa po? Yun lang po. So maraming salamat po. Tayo po muli ay tumayo sa umagang ito at ibigay natin muli ang ating mga papuri, ating mga pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Patuloy tayo magpapasalamat sa ating Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito muli na binigyan mo kami ng pagkakataon para makapakinig ng iyong salita, Panginoon. Lord, salamat po at binigyan nyo kami ng aming pananampalataya. Salamat, Panginoon, sa katatagan at pag-asa. Salamat, Lord, sa kadakilaan mo. Salamat, Panginoon, dahil buhay ka sa buhay namin, Panginoon. Patuloy kaming lumalaban, Panginoon, sa buhay
dito sa lupa dahil ikaw ay buhay sa buhay namin, Panginoon. O Lord, patuloy niyo po turuan ang puso namin na manalig sa iyo, Panginoon. Turuan niyo ang puso namin na patuloy kaming makinig ng iyong salita, Panginoon, dahil ang salita mo ay buhay sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. O Lord, salamat po, Panginoon, sa iyong presensya na patuloy naming nararanasan, Panginoon. Salamat sa banal na Espiritu, sa pagsama niyo sa umagang ito sa kalagitnaan namin, Lord. Salamat sa pagkilos niyo sa aming service na ito, Panginoon. Hallelujah, Lord. Salamat, Panginoon, sa mga anak mo na ginamit, Panginoon, sa mga anak mo na sa worship team, Panginoon. Salamat po sa buhay nila, Panginoon. Patuloy niyo po silang pagpapalain, Panginoon, para mag-awit at magpapuri sa iyo lamang, Panginoon. O Lord, salamat sa anak mo na ginamit sa umagang ito para maghayag ng iyong salita, Panginoon. Salamat, Lord, dahil pinaalaala mo muli sa amin na ikaw ang Diyos na buhay, na kumikilos sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Dahil sa kadakilaan mo, kami ay naging matatag, naging malaya, nagkaroon kami ng pag-asa, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Salamat, Lord. Patuloy kaming maniniwala at magtitiwala sa iyo, Panginoon. Samahan niyo po kami na maging matatag kami sa aming laban na ito, sa buhay na ito, Panginoon, sa lahat ng mga pagsubok sa aming buhay, Lord God. Salamat, Lord, dahil buhay ka sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Ganon din po ang iyong mga anak na nasa online, Panginoon, o Lord, papapalain mo sila, Panginoon. Ang iyong salita, Panginoon, hindi lang ito ang narinig namin, Panginoon, kundi ito ay hakbangan namin sa buhay, sa araw-araw ng pamumuhay namin, Lord God. Salamat, Lord, at ibinabalik namin ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, pinakamataas na pagpapasalamat sa iyong kadakilaan sa aming buhay. Salamat, Lord, in Jesus' name, Amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon,